Welcome back again to my channel. So, for today's video, papakita ko sa inyo ang aking birthday getaway. So, yan. Nandito tayo ngayon sa Riverfront. So, yan. Alam ko maraming alam niyo na itong Riverfront kasi isa siya sa sikat na travel destination dito sa Cavite. So, let's see! Samahan niyo ako mag-swimming! So if you want to check in, so this is their rooms. I'll show you. Ganyan siya. So sobrang cute.